Sa previous episode, ang bida nating si Rick ay sumailalim sa isang matinding pagsasanay sa utos na rin ng kanyang mga walang awang mga master, naglaan siya ng dalawang taon para dito para lamang sa paghahanda niya sa paparating na entrance exam. Nang sumubok na si Rick sa exam, madali niya lamang itong naipasa at nagulat ang lahat sa kanyang di matatawarang lakas na parang ito'y katumbas na ng isang S-rank, Namangha ang lahat pati na ang mga instructor at dumating pa sa punto na may nasagasaan si Rick na mga maharlika na pamilya dahil sa nakuha niya ang pansin ng mga tao. Hinamon siya nito at sinabihan na kung sino ang matatalo sa kanila ay magiging alipin ng nanalo habang buhay, kaso sa laban nila ay natalo ang maharlika na si Angelica at agad itong tumakbo dahil sa natatakot siyang maging alipin ni Rick. At sa pagpapatuloy, naalala ni Rick ang isang panahon sa kanyang kabataan nang magbasa siya ng isang libro, tungkol sa isang bayani na nakipaglaban sa ultimate na halimaw na si Kaiser Alpi upang makuha ang Akashic Records. Ngunit sa huli ay nabigo ang bayani na talunin ito, kaya't iniwan niya ang Akashic Records upang matagpuan ng mga susunod na henerasyon ng mga adventurer, ito ang sandali kung saan unang nagpasya si Rick na nais niyang maging isang adventurer tulad ng nasa kanyang storybook kaso ang kanyang ina ay hindi masyadong sangayon sa kanyang pagnanais na maging adventurer dahil delikado ang trabahong iyon, kaya't mahinahon niyang sinabi kay Rick na mas mapapanatag siya kung pipili siya ng ibang karera. Gayunpaman ang ama ni Rick ay mas hindi masyadong mapagbigay tungkol dito, sinabi kay Rick na dapat siyang kumuha ng tunay na trabaho bago sayangin ang kanyang buhay bilang isang adventurer at isang araw, Pagkatapos ng isang check-up ay binati si Rick ng kanyang doktor na nagsabi sa kanya na may taglay siyang likas na kakayahan. Hindi makapaniwala si Rick dahil ang likas na kakayahan ay napakabihirang katangian na nagpapaalala sa kanya kay Yamato at ito ang bayani. Ngunit pinaalalahanan siya ng doktor na ang mga likas na kakayahan ay hindi basta-basta nagigising sa pamamagitan ng pagsumikap at tatagal pa bago niya magamit ang kanyang kakayahan. Gayunpaman, masayang masaya pa rin si Rick dahil isang hakbang na siya papalapit sa pagiging matagumpay na adventurer at sa wakas ay maipagmamalaki niya ito sa kanyang mga magulang. Kinabukasan ay nagising si Rick at sinabi sa kanyang mga kaibigan na may taglay siyang likas na kakayahan at kapag nagamit na niya ito, magiging kamanghamangha ito. Ngunit ang mga araw ay naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan at sa wakas, kinailangan ni Rick na tanggapin ang katutuhan ng hindi kailanman magmamanifest ang kanyang likas na kakayahan. Nakiisa ang kanyang mga kaibigan sa kanya at hinikayat siyang subukan pa rin ang pagiging adventurer dahil karamihan sa mga adventurer ay walang likas na kakayahan, bukod pa rito ay maraming pera ang kinikita ng mga adventurer kaya't hindi masamang trabaho ito. Kaso ang dahilan kung bakit nais ni Rick na maging adventurer ay hindi para sa pera kundi upang maging tulad ng bayani na si Yamato, kaya't dahil hindi niya kayang maging uri ng adventurer na inaasam niya, nagpasya siyang kumuha ng tunay na trabaho. Sinabi ni Rick sa kanyang mga magulang ang kanyang desisyon at labis silang natuwa na sumuko na si Rick sa kanyang mga pangarap at handa ng kumuha ng trabaho tulad ng isang normal na tao. Lumipas ang ilang taon na natuto si Rick sa trabaho bilang receptionist at pinapanood ang maraming adventurer na isinasabuhay ang kanyang pangarap. Habang lumilipas ang panahon, naging manhid si Rick sa realidad hanggang sa tuluyan niyang tanggapin ang kanyang payak na buhay at masaya sa oras na ginugugol niya kasama ang mga kaibigan at pamilya. Isang araw habang tinitingnan ang kanyang mga lumang libro, nakita niya ang storybook ng mga legendary adventures ni Yamato. Ngunit ngayon ay isa na lamang itong lumang kwentong pambata na dati niyang pinaniniwalaan, pumunta si Rick sa trabaho kinabukasan at si Alisa nakakahire pa lamang, ay nahihirapan sa dami ng papeles at lumapit si Rick upang tulungan siya ng kaunti at pinapaalala na hindi kailangang magmadali sa pagkatuto dahil matututunan din niya ito sa paglipas ng panahon. May isa pang bagay na nais sabihin ni Rick dahil sa nakikita niya sa bayan na mas nagiging aktibo ang mga halimaw at kaya't malamang na may quest na ibibigay upang sugpuin ang mga ito, nagpasalamat si Alisa sa heads up dahil may hahanda na niya ang mga form ng maaga. Nang umalis si Alisa upang gawin ang papeles, lumapit ang isang adventurer na kaibigan ni Rick at may ipinakita sa kanya na kakabalik lamang mula sa kanyang promotion exam, at ipinagmamalaki ng kaibigan ni Rick na opisyal na siyang B-rank adventurer mula sa araw na iyon. Masaya si Rick para sa kaibigan niya, pero hindi niya maitatanggi na naiingit siya dahil nakikita niyang natutupad ng iba ang kanyang pangarap na maging adventurer at upang malabanan ang ingit, ginawa ni Rick ang karaniwang ginagawa ng isang responsable na adult at doon ay naglasing siya hanggang madaling araw upang mawala ang sakit. Ngunit kahit sa pagkalasing niya ay malinaw ang pagkakaiba nila ni Zade, na promote si Zayd hanggang B-rank at isinasabuhay ang pangarap ni Rick at habang si Rick ay nakaupo sa parehong upuan sa loob ng labing apat na taon, at ang tanging mayroon siya ay isang stable na kita at ilang pagtaas sa sahod taon-taon. Hindi naman sa iniisip ni Rick na nasayang niya ang kanyang buhay, pero hindi niya maiwasang magtaka kung gaano kalayo na sana ang narating niya kung pinili niyang maging adventurer noon at bigla niyang narinig ang isang kaguluhan sa gitna ng bayan at pumunta siya upang tingnan kung makakatulong siya. Subalit kinabahan siya nang makita ang isang mid-rank hand troll sa lungsod at sa normal na sitwasyon, tatakbo na sana si Rick palayo pero napansin niyang may babaeng dumaan sa harap ng troll at hindi niya kayang tumayo lang habang may nasasaktan, kaya tumakbo siya sa harapan ng babae upang protektahan ito mula sa troll kahit hindi naman talaga niya ito mapipigilan. Habang papalapit ang halimaw ay inihanda ni Rick ang sarili para sa malupit na kamatayan. Pero bago pa mangyari iyon ay lumabas si Renet sa harap ni Rick at pinagpirapiraso ang halimaw at sinabi niya kay Rick na pinahahalagahan niya ang pagsubok nitong protektahan siya, pero walang dahilan para mag-alala sa kanyang kaligtasan dahil isa siyang bihasang adventurer. Matapos noon ay naglakad sila ni Renet at nagpakilala sa isa't isa, sinabi ni Rick na humanga siya sa lakas ni Renet kaya tinanong niya kung birang adventurer ba siya at binanggit ni Renet na hindi siya birang, kaya't inakala ni Rick na A-rank siya at namangha siya dahil bihira lang makakilala ng A-rank adventurer sa bayan. Kaso muling itinama ni Renette ang akala ni Rick at ipinakita ang kanyang S-rank badge at walang kapantay ang pagkabigla ni Rick. Ang mga S-rank adventurer ay napakalakas at napakabihira kaya ito ang unang pagkakataon na nakilala niya ang isa at sa katunayan, may mga chismis na ang HQ ay sinasadya na alisin sila sa mga lokal na guild registers at diretsyong minomonitor ang kanilang mga misyon. Hindi makapaniwala si Rick na makikilala niya ang isang legendary adventurer at dahil naroon si Renette, sinabi niya na may kakaiba siyang tanong kaya nagmakaawa siya na huwag siyang pagtawanan ni Renette. Tiniyak ni Renette na hindi pa siya tumawa kahit isang beses sa loob ng siyam na taon pagkatapos ng kanyang ikasyam na kaarawan, pero hindi sigurado si Rick kung dapat ba siyang maging proud dito. Sinabi ni Rick kay Renette ang pangarap niya noong bata pa siya na maging adventurer at talunin si Kaiser Alpet, kaya gusto niyang malaman kung sa tingin ni Renette ay kaya pa niyang matupad ang pangarap niya kung susubukan niyang maging adventurer sa edad na tatlumpo. Matapos makita kung paano kumilo si Rick nang akalain nitong nasa panganib siya, sigurado si Renette na may taglay siyang tapang na kailangan upang maging adventurer pero kailangan malaman ni Rick ang kahalagahan ng mono reserves para sa mga adventurer. Sinabi ni Rick na alam niya na mahirap mag-develop ng mono reserves maliban kung nagawa ito noong kabataan, pero ang mahirap ay isang understatement ayon kay Renet dahil halos imposibleng mag-build ng mono reserves kapag tumanda na. Dahil dito ay kailangang maging tapat si Renet kay Rick at sinabi niyang sa tingin niya ay hindi na magiging adventurer si Rick kung magsisimula siya ngayon, inaasahan na ni Rick ang ganitong sagot pero masakit pa rin itong marinig. Sa wakas ay natagpuan ni Rick ang closure sa katutuhan ng isang S-rank adventurer ang nagsabi sa kanya, kaya't wala nang ibang magagawa kundi tanggapin ang kanyang pangkaraniwang buhay. Humingi ng paumanhin si Renette kung nasaktan niya ang loob ni Rick, pero sabi ni Rick na ayos lang iyon dahil pinahahalagahan niya ang katapatan ni Renette, dagdag pa na hindi araw-araw na nakakakilala siya ng isang babaeng kasing ganda niya kaya niyaya niya si Renette na kumain minsan, kahit ito'y pabiro niya lang na sinabi. Ngunit agad na pumayag si Renette sa kanyang imbitasyon at nagalok na magkita sila kinabukasan para sa kanilang date, kinabukasan ay nasa maganda talagang mood si Rick kaya nais niyang magtrabaho ng mas masigasig kaysa sa dati. Kahit dumating si Zed at ipinagyabang ang kanyang bagong B-rank status, hindi man lang nagpakita ng kahit konting inggit si Rick at binati pa siya ng swerte sa kanyang susunod na quest at pagkatapos ng araw, masayang naglalakad si Rick pauwi para makipagkite kay Renette at medyo umaasa na baka magsimula silang magdate kung magiging maayos ang kanilang lakad. Ngunit narinig niya ang mga tao na sumisigaw na may mga halimaw na sumasalakay. Imbis na dapat makikipagkita siya kay Renette ay inisip ni Rick na baka nakikipaglaban na ito sa mga halimaw kaya't nagmadali siyang puntahan ito. Bagaman mukhang kaya naman ni Renette ang mga halimaw, marami pa rin ang papalapit kaya sinabi ni Renette kay Rick na tumabi na lang habang hinaharap niya ang mga halimaw, sandali lang ay natabunan na ng mga pira-pirasong halimaw ang lugar at mukhang hindi pa man lang pinawisan si Renette. Ngunit bigla niyang naramdaman ang isang bagay na nagbalik ng mga alaala ng kamatayan ng lahat ng mahal niya at dahil sa trauma ay bumagsak siya sa kanyang mga tuhod at habang nakakaranas si Renette ng panic attack, may dumating na halimaw at si Rick ay walang kakayahan para ipagtanggol siya. Sa kabutihang palad ay sumagip si Zayd sa huling segundo at niligtas silang dalawa. Nagpasalamat si Rick pero hindi rin niya alam kung bakit naroon si Zayd at nang dumating ang dalawa pang adventurer para tumulong. Sinabi ni Zaid kay Rick na naglabas ang guild ng emergency quest para sugpuin ang mga halimaw kaya't nagmadali silang tumulong. Dahil nandyan na sila, sinabi ni Zaid kay Rick na iligtas na niya si Renette habang hinaharap nila ang natitirang mga halimaw at habang nakikipaglaban ang mga adventurer sa mga halimaw, napagtanto ni Rick na kasing inggit pa rin siya sa kanila tulad ng dati. Nang makabawi na si Renette ay binalaan niya si Rick na delikado para sa kanya na manatili roon, Sinubukan ni Rick na i-assure siya na kaya ng mga B-rank adventurer ang natitirang mga halimaw, pero sinabi ni Renet na hindi sila magiging sapat para sa paparating na panganib. Binanggit ni Renet na may dragon sa malapit at hindi niya ito kayang harapin dahil sa mga taong hindi niya napagtagumpayan ang trauma na nagdudulot ng pagkawala ng kontrol sa kanyang magic tuwing nakakaramdam siya ng dragon. Hindi makapaniwala si Rick na may dragon sa lugar na iyon. Pero sa susunod na sandali ay may lumipad sa itaas at nakita ni Rick ang dragon na tinutukoy ni Renet. Ayon sa rekomendasyon ng guild at kung ang isang adventurer na mas mababa sa A rank ay makakatagpo ng dragon, ang tanging magagawa nila ay tumigil at magdasal na umalis ang dragon. Ngunit natakot ang isang magician at ginawa ang eksaktong sinabi ng patakaran na huwag gawin, na nagresulta sa pagkawasak ng buong B-rank group at wala sa kanila ang may kakayahang labanan ang dragon kaya't sinabi ni Zade na tumakbo na sila. Kaso habang tumakas ay natagpuan nilang nakulong sila sa isang barrier na nilikha ng dragon at mukhang hindi balak ng dragon na may makaligtas sa kanila at wala silang laban dito. Ngunit nagsimulang maglakad si Rick papunta sa dragon at sinabi ni Zade na huminto si Rick dahil wala naman siyang magagawa bilang isang receptionist pero sa pananaw ni Rick, kung mamamatay na rin lang siya ay mas mabuting harapin niya ito at mamatay bilang isang adventurer. Naisip ni Rick na magiging mas maayos ang pakiramdam niya kung sumuko siya sa kanyang pangarap na maging adventurer, pero nararamdaman pa rin ni Rick ang apoy sa loob niya na nagtutulak sa kanya na abutin ang kanyang pangarap. Pumulot siya ng bato at inihagis ito sa dragon at wala itong epekto. Subalit ang katapangan ni Rick ay nagbigay inspirasyon sa ibang mga adventurer na subukan ang kanilang makakaya kahit alam nilang matatalo sila sa huli. Nagsimula silang magbitaw ng lahat ng kanilang atake sa dragon, pero hindi ito gaanong nakaapekto maliban sa pagpapagalit sa dragon na gumamit ng kanyang fire breath. Napagtanto ni Zade na magiging masama ang sitwasyong ito kaya ginamit niya ang kanyang Iron Body skill para protektahan ang lahat kahit na buhay sila ay nakaranas pa rin sila ng malaking pinsala mula dito at mula sa nagliliyab na kaguluhan, tumayo si Rick at lumakad patungo sa dragon at sinasabing matutupad niya ang kanyang pangarap kahit ano pa man ang mangyari. Ginamit ng dragon ang paan ito upang matapakan si Rick ngunit sa bingit ng kamatayan, nagising ang natutulog na innate skill ni Rick na nagbigay sa kanya ng lakas na kinakailangan upang mabuhay at may tulak ang dragon ng madali, ang dami ng magic na umagus mula sa kanyang katawan ay kitang kita at napagtanto ni Rick na ito ang kanyang innate skill. Kahit nais niyang nagising ito ng mas maaga ay mas mabuti ng huli kaysa sa wala, ngayon na may lakas na siyang lumaban ay mas kumpiyansa si Rick na harapin ang dragon at habang nagpapakawala ito ng isa pang pag-atake, hiniunat ni Rick ang kanyang kamay at hinarang ang apoy gamit ang kanyang magical energy. Nang makakuha siya ng pagkakataon na gumanti, Pinakawalan ni Rick ang isang suntok na tumatagos sa katawan ng Dragon at pinatay ito sa isang iglap. Matapos ang lahat ay bumalik si Rick sa normal at bumagsak sa lupa. Nang magising siya ay nasa ospital na siya at labis na nasasaktan at nandoon din si Renette. Sinabi kay Rick na nasobrahan ang lahat ng magic circuit sa kanyang katawan noong laban sa Dragon kaya dapat ay patay na siya. Walong araw siyang walang malay at buong panahong iyon Naghihintay si Renette sa tabi ng kanyang kama dahil gusto niyang personal na imbitahan si Rick na sumali sa party na kinabibilangan niya at ito ang Oracle Confist. Ang layunin ng party ay talunin si Kaiser Alipate na katulad ng pangarap ni Rick. Matapos makita si Rick na lumaban ng may tapang kahit wala siyang kapangyarihang manalo, tiwala si Renette na kayang lumakas ni Rick at lumaban kasama ang S-Rank Party at maging isang adventurer, ito ang unang pagkakataon na sinuportahan ng kahit sino ang pangarap ni Rick na maging adventurer kaya't napaluha siya sa tiwala ni Renette sa kanya. Bumalik tayo sa kasalukuyan kung saan opisyal na nakapasa si Rick sa kanyang E-rank exam kaya't sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay masasabi niyang isa na siyang adventurer. Kaso dito muna matatapos ang ating recap. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.